Ford Expedition. Ayan, nanginginig ang makina. May pressure yung combustion niya. So parang air leak siya. Totally hindi naman siya air leak. Pero siya ang nagkukos ng misfire at saka vibration. So i-check natin sa computer. Ayan. Meron din siyang check engine light. So hanapin natin. Ayan. Local diagnose. Titingnan natin yung compression, cylinder head compression. Or piston ring compression. Kung may problema sa valve or something. Automatic search kahit di mo na i-switch on. So ayan, may check engine. So obviously may misfire siya. Titingnan natin kung ilan ang misfire. So actually ito na overhaul na to almost I think 6 months ago. But ang parts puro replacement. So ewan ko bakit ang bilis ng buhay niya. So ito, punta tayo sa read fault, retrieve. Ito ang pag-test kung paano alamin yung ayan, dami. Misfire, crankshaft sensor error, misfire 8, number 4, detective random misfire. So ayan. So alamin natin based on compression, back, and then special function. Ayan, relative compression. Okay, parking brake, neutral gear position. Okay, and then switch off and then on, ignition switch on, depress, pull accelerator pedal to the floor, ensure that the battery is sufficiently charged and relative compression stage. Okay, and then start. Ay, nag-error siya. Dapat di siya mag-start. Ulit tayo. Nakulangan sa press ng ulit tayo. Ayan. Pero actually may reading siya 4 and 5. Pero mas okay yung makomplete natin yung cycle ng compression. Ayan, try natin uli. Ayan, 10 seconds. Ayan, dapat di siya umandar. Magre-reading na siya. 6 seconds, 5 4 3 2 1, and then enough. So ayan ang reading niya. Number 7 fault, 4 cylinder number 4 25% fault, cylinder number 8 17% fault, 7 10% fault. So yan, sunod natin itong buksan ang cylinder head. It's either na yung valve lifter niya nag-stuck or nag-lost ng pressure, kaya nag-off yung, nagsara yung valve. So ayan. So meron pang isa, papakita ko po sa inyo, power balance.
Okay. Okay. Start natin yung makina. Actually, ayaw na mandar. Ayan. Umandar siya pero ayan. So actually, may mga misfire siya. Cylinder number 1 bumababa siya hanggang 39 negative sa RPM niya, pero yung number 8 ayan, dapat mabababa lang yan, nagre-range niya lang sa mga 5, pero ayan halos triple double ng mga yan. So ayan lang po, meron siyang lost compression. Actually hindi naman siya lost compression, parang nachochok lang yung compression kaya hindi makapag-release ng magandang pressure, kaya siya nagko-cause ng misfire and then back pressure. Ayan, nagsishake talaga yung ano niya, pero pag high RPM okay naman siya, wala siyang tunog, wala siyang misfire. So parang doon lang talaga, doon lang to sa mga ano, sa valve lifter. Hydraulic kasi ang valve lifter nito, so it's either na nag-loose compress yung hydraulic or something na may problema sa valve set. So sige po, hanggang dito na lang. Bye bye.